sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang siyang na tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Only in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas tan Mananisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. In the morning. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Mag-ocho-ocho pa. Only in the morning. Agaw na Biyernes, pizza 24 bulan na Hulyo taon 2026. Ipaparungtal tayo sa programa na Early in the Morning. Maabig, magayagatan na masayaksat ya kabwasan at balang sinansakay pinablin na dumiringal na saya na programa. Antes tayo na idalatdat iray manunaan iran impormasyon na balita, ilugay ko pa na happy birthday si Jace Gonzales, anak ng Master Sarlo. Kantabay tayo technical side, Engineer Nixon Dakal, piayos mo pa ay live stream ta jay cellphone ta, Engineer Nixon. Problema tan kinabuasan no akin, automatic ya
na i-live. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po nga dumdumag tida ito nga programa tayo. Sapay kumada kayo iti nasyaat nga kasasaad. Taptangal daw iti Biyernes. Pizza 25 iti bulan ti Hulyo tamen 2026. Aray manunahan niran impormasyon na balita. Aray kontrobersyal tan sensational Iran issues. Yaidan tayo na malaknaban niran komentaryos. Pakaasulan na aral aliwan na panderal. Pakalaan na inspirasyon aliwan konsumisyon tan alta presyon. No mambilang walaray issues ya sisingbatan tayo. Kung sakali mang nasasagi ang inyong bukol at gusto nyong umungol, no si kayo at napipildit, tan gabayo'y untitit, tawag kilabat, at panamaglay na telepono 0968-677-7070 0968-677-7070 tan 0968-677-9000. Nanunang nangyumat at screen tayo. Live streaming tayo raratan niya telepono. Wala ray nanaami ngawiyuran siniswitik irang kagagawad kasiksikanan nyoran na pasan barangay jarad opisina yo. Laut-lad opisina da gobyerno sa Ragyo raratan ya ipasabi programa tayo. Kapiano na tawag imano iray official concern. Antayo karuman jad gawa na panlilikot ya maniinuman at walay nalmay atumbaw di na abattog ya aya at inabot na o intawagan na ambulansya tapian ibatik at sangka asinggeran ya Patambalan Odino Hospital. Aya ya report at ati gagimira malalaputan at opisina na sangguniang panglungsod jad siyudad tayon Dagupan. Diman mismo at opisina according to my information at sakay reliable source at ati gagimira. Diya mismo opisina tan staff na Vice Mayor Becky Kuwa. Agawala batan karuman say sakay empleyado tagadtan ada barangay Kalmay staff na Office of the Vice Mayor. Unong adnala tayon impormasyon si katoso atumba o dinunalmay dan anawag iray ambulansya tapian awiton at sangka asinggeran ya hospitalo Patambalan. Base at senala tayon impormasyon. Mani inuman iraraya jad loob
mismo na Office of the Vice Mayor legan ya oras na trabaho. Agtumat ni palapaglayay informant tayo no kasi one man sa presensya na Vice Mayor. Sa ikwan at aliwalabat ya kuno suunaan niya pangkanawnawan nagagaw-gawa ya mani inuman iratan adabitlan opisina. Ang takot labat iran mandalom iraratay empleyado. Sa itupet. Anta kasi na Vice Mayor Becky dan si Secretary Ryan Rabanso nasangguni ang panglungsod so nagagaw-gawa o dino samay agawa karuman no agdaman bilbilang anta aga kasi dapat iran man imbestiga at kabaton no anton talaga so agawa tan aga kasi dapat ya araya at disiplinaan iraratan niya empleyado ya mani inuman ada loob na opisina legan ya sikara at akaduty. Anta kasiya ng Vice Mayor Vicky o na singa Secretary Ryan Rabanso no anta daman bilbilang ba akin at aabulo yan daay. Ano agdaan ta manggawara na investigasyon. Tapiano mangipaksab ira na disiplina ada sararatay empleyado ya mani inuman o legan ya walara ada trabaho. Very strictura raya at saray empleyado ya moonlighting o dino titawag tayo at sararaya ay legan niya akaduty at umpapaway manakar-akar o dino ula da sakay coffee shop araraya sinusubulan dalara aking balotoy ayay balot so agawan paniinuman daditan at opisina mismo na Vice Mayor or ditan mismo sangguni ang panglungsod. Agyo antaya yan nagagaw-gawa. Ang takot iran mandalem kasi agdagabay so nadamay. Natan labat ira nandalem lapod walay agawa. Tan siyempre kabat dalad tanay ya walay simundo ya untalan ambulansya ditan at abitlan opisinay sangguni ang panglungsod. Opisina na gobyerno suwiswilduan na umbaloy iraraya at ating gagimira at watan iran na maniinom rabitlan na opisina legan ya oras na say trabaho sa halip ya sikara at mansi serbisyo hamay-hamay kayo ya empleyado ditan ya ang gapumot lamang sugagawon nyo nagaingan maninom lambengat araraya kasin empleyado at nai-spoiled ira ng Vice Mayor Beke akin at maksil suloob daratan linawa dararatan ya mantrabaan to man inom at mismon opisina da basimot ada sayay antatayo ditan ya ibabagara
more than 100 aso GO ng vice. Kanyan lantin kakarawanda iraratay listaan na sararatay job orders tan contract employees o contract workers tapiano antada no siya pararatan tapiano ang gapulay mansuspitsan walaray ghost employee at City Hall. Paluri kalate karakal mutoy nasatay job order tan contract workers daay. Unliligada kwanda ya sanlasos or masulok ya sanlasos iraratan at ate gagimiran GO. Grabe So politics of patronage ya talagang nagagawgawa at ating gagimira. Wastage of money. Ya imbis kumon ya watan ya mantratrabaho iraratan sinagagawgawa at money inuman ira. Mani inuman ira at ati gagimira. O, di ba bawal itan? Bawal itan so man inom at opisina nasa gobyerno. Anong nangantayutan? Ano anto so dapat nagawa at sararaya no kasi aksyonan datan. Pinablimiran na dumurungal. Tatakdakal so sanction ya dapat kinditan or disciplinary action ya dapat ipakurang at ati gagimira. Wala laray manri-react pero ipalapag tinidyaay ang mga kawani ng gobyerno na umiinom ng alak o nagpapasok ng nakakalasing na inumin sa opisina habang oras ng trabaho ay maaring patawan ng kasong administratibo na simple misconduct alinsunod sa Civil Service Commission Resolution number 110039 ng Civil Service Commission. Sa unang paglabag, first offense, pagkakasuspindi ng walang sweldo sa loob ng 1 buwan at 1 araw hanggang 6 na buwan. 1 month, 1 day to 6 months. Second offense, dismissal o tuluyang pagtitiwalag sa serbisyo ng gobyerno. Bukod pa dyan, maaari ring ipataw ang mga mabibigat na kasong administratibo gaya ng conduct prejudicial to the best interest of the service. Depende sa bigat ng insidente. So, wag talatan at ati gagimira. Lautla at sararamay mantratrabaho ya loitering tan walad oras sa trabaho but di ara loitering. Watan iran akar-akar, liber-liber o dino walara at sararatay restaurants ya maniinom. Wala nila bat at restaurant ya maniinom at oras na trabaho sebel iraratan at ati gagimira. How much more nuwadtan ka mismo at opisinam at oras na trabaho insang ka maniinom. So you see, at ang dipindimat, kumbaga, no singa wala okasyon, at wala rin nagagawa mat iraya, singa alilin to, birthday party,
Christmas party yaditan ira manhahandaan mo dat opisina da o araratan with the permission na sa head office or immediate supervisor dararatan. Occasionally sarag tumat lagi itan at atiga gimira nuwala ra bilbilang sige happy birthday ceremonial toast diyan to kamanlatan yagawan ira no okasyon okay labat iraratan basta walay permiso malapo ad head office o immediate superior na bitlan na saray empleyado. Nuwala balot sa agawa walay ubatan met na opisyal naman bilang wala re agawa ya insidente o dasatay paniinom dagtan at opisina sa head of office tansaray empleyadon sangkot at parihas kayo ya unubat o dasararatan walay ubatan nyo. So walay rispan na kinditan so gabay ton ibaga liable mat so presiding officer o vice mayor no walay agawa ritan mismo ad loob nasa opisina ton agtuan taman bilbilang iraratan siyempre negligence mumut ita na di ba diligence o pagod father dapat nabibilin iraraya nababantayan iraratan pero at that moment siya agawatan ng karuman yaman iinuman iradtan watang kasi si Vice Mayor. Wala kasi pikakabat to. In the same manner at kinansangguni ang Panglungsod Secretary Ryan Rabanso. Wala tay pikakabat to. Personal knowledge. Personal knowledge lamat. Ang tulaya. Personal knowledge. Nga tayo walat impeachment court lalamot at saya. Tati gagimira. Puro personal knowledge. So, nabibigla ditan. Sige, isaglabik labat latan maganutay. Words of the for today or words of the day, personal knowledge. Wala tayo pikakahabat na. At sa atan niya nagagawgawang paniinuman datan at sangguni ang panlungsod gaman oras sa trabaho. Early in the morning. No wala man bilbilang, tiga ba ito ni baga, kukonsinti dara kasi? Early in the morning. Ano ang gapo bilbilang sa pikakabat yung man imbista kayo, nanti agawad itan. Taatan ibabaga na sararata informant tayo ditan, mismo o dabitlan opisina, lanang lata niya nagagawa, so paniinuman datan, aglabat ira makapansalita, natatakot ira, ta siyempre, tayo la. Rarata niya agdamot gabaya si kara at naakal, napampaslukan o dino nadusa no man re-report ira. Early in the morning. Pero I will assure my informant that I will not divulge your name. Salamat sayan impormasyon. Kaya reliable source siya tati gagimira. Dalakdakal so akaimaton kwanda. Satan ya abitlan insidentin agawatan sangguni ang panglungsod. Office of the sangguni ang panglungsod jat syudad tayon dagupan. Tagakalmay Himan so empleyado. Wala tsak so ngaranto pero kumuni bitlaan. Tano anto ka man bibilang sa agawa to at makapampainawa ni Deset baka naani at unarum lalamot ay pakakaba to din impormasyon balita na stress ni. Kanyan ata natate gagimira so kekaroon tayo malaknaban ya investigasyon nilira ad Satan. Or di kan bendalo. Di ba ni wala lemang ririyak dya. Aliwala ba kunon personal knowledge pati bendalo.
Si Ben amo at apelido ng Ben? Bendalo o anto? Wala raya at ati gagimira. Under kanto jay the Civil Service Commission rules. Consuming alcohol in the workplace during office hours or reporting for work under the influence of liquor may be treated as simple misconduct. The penalty can be 1 month and 1 day to 6 months suspension for the first offense and dismissal for the second offense. Kwanmat nan Lawrence. Imagine nyo tanay. Another plus report. Another plus report. Kwanto dyan ng Kuya Stephen. Good morning, sir. May bomb threat daw sa City High, kaya pauwi na kami ng anak ko ngayon. Pakipalop nga lang dito. Yung mga kasama natin dyan, si Batman and Robin. Akala kaklalawat. Batman and Robin, balibalikin nyo ha. Tawag dad si kayo ha. Pakipalop nga ito, flash report. Sabi, may bomb threat daw. Bomb threat sa City High, kaya pauwi na raw sina Kuya Stephen at ang kanyang anak na nag-aaral dyan sa may City High. Nako, tulararaya. Balang yung lagi, aratay untan iran na bomb threat, aliwang galawtan, ambulat dusatutan. Antes tayo ipatuloy sa programa tayo, wadyani sa pakabat, malalapod sare manangan tabay. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the morning. Magandang umaga mga kapaborito. 7:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC.
Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. In the morning. Ocho-ocho. Ocho-ocho na. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho pa. Only in the morning. 35 minutos, kasumpalan na alas 7 at kabuwasan, panangipatuloy na programa tayo, Early in the Morning, kay bayo sa amigo yo, your one and only, say kabusol na saray balasubas, matatakod gobyerno tanjad sa syudad, inarubalot na saray nalalamas, tan mananisya at katuan. Only in the morning. Okay, kumpirmado at ate Gagimira, kumpirmado. Suspendido sa klase Dagupan City National High School lapulantid sa tay nawat daya bomb threat. Actually, wala yung forward that shot. Ya, kwanto dya ay saynan na pasabilagid saya aya si anonymous participant. Good luck sa inyong mga teachers and students. Ako ay magbabaril mula grade 1 hanggang grade 12. Kaya maghanda kayo bago ako papunta sa inyo. Kami ay 19 na tao. Nyala at ate Gagimira. Siyempre, sa kabyangan na kapulisan,
they are not going to discount the possibilities. Baka tuamutoy, baka tuamut. Another, sa ikwanto jay, please be informed that due to the spreading bomb threat or death threat in the schools, let us suspend the classes in all public elementary and secondary schools for the safety of our learners and personnel, and also request PNP for proper inspection of your respective school for your compliance and guidance. Okay. Anya. Supay ang ipawit at saya balot. Akala mo ya balot kaiban na eruloy. I'm forwarded si katayuyan ng Kuya Errol, paborito Errol Horado, si AG. Ipapakabat that due to the spreading bomb threat or death threat in the schools, let us suspend the classes in all public and public elementary and secondary school for the safety of our learners. Si katuya may babaga tayo, aga dapat i-discount irarata niya posibilidad. Baka tuamutay. Pero, numanggawa kamot lanti na krimen. Ibagam ne, nanti gawa mumat. Siguro, jad kabyangan nasaray PNP, at natukoy da itay ang ipawit eda saya si anonymous participant. Paimbestigayo eda MBI. Paimbestigayo MBI. NBI, nobody's involved. Mas meaning to man. So MBI, dimat National Bureau of Investigation. NBI, aliwan nobody's involved. Wala lamot si babaga ng matibag, detret lalamot kuno, Senador Risa Hontiveros, and wala lara kuno'y person of interest, manggagawara nila balot na case study. Antulaya, lapud sararatan, death threat, bomb threat, tinagagawa natin panggagantil-gantilan datila at ati gagimira, paluri ka tayo na suspindi so klase lapulabat at sararatan niya bomb threat. Yanawa dad pa na maglay na satay text message. Pero unong sa may kwangkulanti, agtayo dapat i-discount sa posibilidad, baka tutuwa ang damot itanoy. May nababantayan tayo na kinditan. Video, wala rin man rampage. Singasamay, nangkod video lalamat. Karuman, at awit tumay sa kaya automatic rifle. Nako. Jad Amerikata, nagawa mo at ati gagimira. Talagang diman at aganta. No, bangaglaran na bangag. So pakasuspende na sa klase. Si paborito Jobak, si Joseph Bakani, inabot tulara may anak to ditan Dagupan City National High School, pinapasumput tulara yung sumput tulara. Si Kuya Stephen Iberisto, insumput tulara may anak to. Lapud satan niya bomb threat, ninyutan niya damage siya gawon na sararatan niya threat. Nasuspindi klase, mampanik so ateng, natatakot iray ugugaw. Kanyan aliwan luri itan. Aliwan luri itan.
Ano, wala lara talante, asing nga na ba, kenmat, nayarin na mansusutil o panggagalawan datilad unyaran issue jay o nayarin na nung damat so kapasidad, kapabilidad na sa kapulisan tayo o law enforcers tayo no panon ira unaksyon at untan irang bagay. Marakdakop lagi no paimbestigaan at sari kabyangan na National Bureau of Investigation. Haray totoo nun matibak. Pero in fairness, maya-maya amigo tayo at bureau. Nagdakal sa barkada tayo dito at bureau. Sekunda, nababaingan lara. Nasira ang credibility and integrity ng aming bureau. Kunda. Walalay ibabagaran na person of interest at satay inupaan, kinatungtong na Vice President Sara Duterte ang mamatay at kinan Presidente Marcos, First Lady, tan si Speaker. Walala ko na person of interest da. Pero mga kapanira balot. Agdamot na ural. Naimbag ngagsapa ka ni John Dispo dita RPN 9 Baguio City. Teresa Cornel Benjovi, si JM Balesteros, si Lina Gatchalian, Marilo Vidal Tintesilia Baruzo, Milani Zericon, Elisa Erier. Amigo Dr. Ironio Velasquez and si Wilma Cabico Velasquez, si Lalaine Velasquez ditan at Japan, si Benedict De Oro Dumayas, Jima Sibayan Busto, Lawrence, Nicknock Tolentino, si Merly Nicolas, Ma'am Jenky Alagadan, Master Sarlo, Cristina Cabugao, Vilma Munar, Celia Morante, Yong Regidor, Buds Vidal. Shout out kuno at kinon Joel Maramba, Rebecca Bernardino tan si Roda Bernardo, Rosalina Aquino Maki Soriano, si Ati Cha ditan ada Palapad Sampabian, aray grupo na CBO, ya mampapa feeding natan ditan ada Palapad Elementary School, JJ Gamboa, si Charito Valderas Bohol, Ferdinand Perez, sa ikwanan na Nora Llamas. Good morning Kuya Orly, dito din sa Jose de Venecia High School sa Bulusan may Bamtreth. Pinauwi na din ang mga bata kasi dito nag-aaral din ang apo ko. Bakit may mga ganitong issue ngayon? Ano po kaya ang dahilan? Yun na nga. Ginugulo na ang ginugulo na tayo sa mga bamtrit na yan. Si Joey Joey Mamaradlo sa Malabago, Calasiao, si Pat Molina, Alex Centeno Rosal, napulyon nating lahat, napulyon ko, Jolens Antipolo, Lynn Coronel at Renato Jovillanos.
Itan ada barangay Pogochico, watan sa panangilugay at si kayo nan Roger de la Cruz. Hindi lang pang sports, pang kagawad pa. Ditan ada Pugi Hito, Pugo Chico. Yes, nabasa ko na ito kanina. Pinapawit to lamat, impawit to lamat na amigo, paborito Joseph Bacani. Na say balitan matwa. Kabusol na MBTF. Kabusol ng MBTF managbalitay tila tan fake news. Lapod sa raratan niya, bomb threat or death threat at eskulaan, sinususpende so klase. Aliwalabat nita na Dagupan City National High School. Pati jamot la kuno Judge de Venecia High School at Bulusan. Ninyo ya kaguluan abala ya ginawa na satan niya bomb threat. Say forward to check na merchant Llamas amay nalapuan na samay source at ate gagimira ya say kwanto jaay nakartula, okay, say kwanto jaay at manlalapo at kinan anonymous participants. Good luck sa inyong mga teachers and students. Ako ay magbabaril mula grade 1 hanggang grade 12. Kaya maghanda kayo bago ako papunta sa inyo. Kami ay 19 na tao. 19. Antoy anunsyo waiting tayo 19. Inatoy. Patoy. Maxi Soles tan si Servando Palma. Dapat nanangnang tayo natan so kapabilidad, kapasidad, atan say talisiw na saray kabyangan na cybercrime no kasi na daya. So manggagawa na saray unyaran na death threat or bomb threat. Manggagamit na sararatay account manturayang klasin account ta simpre dakdakal so manuusar na saratay FB account tiyag di ibabaga so tunay identity dara niya. Si Joselito de la Cruz, dumang klasin treatment may ipapalapag to. May threat Anton klasin treat balo so tawag mo sama na may tawagan to ka i-treat to ka or laan to ka tapos napalpak lalamang natuloy. Yasi nga si Spassky Demonyos. Yasi gabay ton threat yalanang at zona libre. Okay, good morning Matt. Kinan amigo, si former kagawad dan park administrator Albert Gregorio. Baka walay treatment ditan. I-treat da ka at inuman. So aya aliwan luroy iraratan. Pinablimiran na dumuringel. Akayan agtayo dapat
panggalaw-galawan itan at walay kasututan ang bulatmet aso dusa edasatan musika at naurol man tatak-takot mang-create na saya panik na marakil iran tutuo. Imagine mo tanay si ateng kalamore walad abong ya lilinis maluluto na panangan ya noon sabi rarate anak to nalapo diskulaan at itarya tulad lamisaan irarata niya panangan at nakabatan tununtan ya wala manaya bomb threat at diskulaan na sa may panuurungan na anak to ay jad nervyos to tanay jad nervyos to nayarin na atake, na tumba, na stroke, wanto kamalatan. Imagine nyo raya, ya ipik tututan niya panagtaktakot o siya gagawin yung luray. Okay, sa Kwanan Noel Mejia Balat. Sa ikwanto, good morning Sir Orly. Sa ibabaga na Philippine National Police at walalay person of interest or suspect at sa agawan impanloob at sakaya 24 hours convenient store jad bunuan gusot. Balat sa droga aga na patunda at bunuan area. Kwanan Noel Mejia. Mayroon pa tayong oras sa President Nixon. Niya. Talagang nayari kan talaga. Patuloy na iniimbestigahan o tinutugis ng Dagupan City Police Office ang suspect sa umano'y insidente ng pagnanakaw sa isang lokal na mini-mart sa barangay Bunuan Gusot, Dagupan City. Ayon sa ulat, naganap ang insidente noong Hulyo 12 ngayong taon, bandang alas 2:45 ng madaling araw. Gayunman, iniulat lamang ng may-ari ng mini-mart ang insidente sa Police Station 6 noong Hulyo 16. Wala kasi CCTV, CCTV video. Hanggang bandang alas 7 ng gabi, agad namang pinaabot ng Police Station 6 ang impormasyon sa City Tactical Operative Center. Pagsapit ng alas 7:40 ng gabi ng araw ding yun, batay sa paunang investigasyon, isang lalaking suspect na nakasuot ng itim na damit, army green na shorts, hinabing sombrero at face mask ang pumasok sa tindahan. Naglabas ito ng kutsilyo at tinakot ang kahera. Tinangay ng suspect ang kita ng tindahan nagkakalaga ng 87,000 pesos bago tumakas nang naglakad patungo sa Sitio Periñans, Barangay Bunuan Gusot. Sa pamamagitan ng mabilis na case build-up, pagsusuri ng CCTV, panayam sa mga saksi at intelligence operations, matagumpay na natukoy ng mga tauhan ng Police Station 6 ang suspect na isa ring residente ng Barangay Bunuan Gusot. Sa kasalukuyang nananatili pa rin siyang pinaghahanap ng pulisya. Yun. Kasabay nito, nagsasagawa rin ng hiwalay na investigasyon ang otoridad sa kahira ng tindahan upang matukoy kung may posibleng kinalaman din siya sa insidente. Ang ibig sabihin ay inside job. Kasi 2 linggo pa lamang siyang empleyado ng tindahan bago naganap ang krimen at hindi na siya pumasok sa trabaho ng walang paunawa matapos ang insidente. Kanyan, di-discount mo at lalangumay tatawagan tayo inside job o kaya siya ay kasabwat. Ito ayala, may ibabagam Noel Mejia. Walalay person of interest. At manggagawa ni Rabalat na sa may case build up. Itala. Baka nga po lang sa personal knowledge. Okay,
Sa ikwanon la Lawrence Palma, treat me nice, treat me good, treat me like no never sure. Kanto, i-address to kinan Espaski Demonyos. Zona Libre. Nahimbag agsapa kani Raul akain dita lawak. Mandurigal mat kuno si Ban Vidal saya na programa tayo kay balatan si Bugs Vidal atan si Paul and Jackie ditan komida bunuan. Abayag tila nagakapan tutuyaw ditan tala bayag mo ilan ang kapoy jogging tan walking. Hopefully na tuop lalamot sa grupo Talaran nyo la sa programa Likna ay Baloy ng RJ Jimenez. Unahabol si Maestro Carlito Bandong. Itilak milalangula subalag mimpis sa salamat at balang sinansakay pinablin na dumarangel. Salamat at suporta, salamat at tiwalayo. Kantabay ko at technical side si El Presidente Nixon Dakal. Say amigo yo, your one and only in the morning. Kaibalatan si Rosemary Kit. Mangibabagay, Diyos tagngina apo. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.